Gagawa tayo ng no-bake banana cake with condensed buttercream frosting. Please check description box para sa full recipe. So, ang unang gagawin natin, i-mash natin ang ating overripe na bananas. Ang gamit ko ay lakatan na maliliit kaya 6 ang ginamit ko. Pero kung gamit nyo ay yung green, na kahit hinog na ay green pa rin yung kulay, pwedeng 3 nun kasi malalaki naman yon. At kung napapansin nyo, mushy ang aking mga saging, galing kasi ito sa freezer. Yung napansin ko na hinog na masyado, inilagay ko na sa freezer dahil hindi ko pa siya gagamitin, baka masira. So yes, pwede mo ilagay ang saging sa freezer kung gusto nyo i-preserve para gawing cake. In a separate bowl, combine all-purpose flour, powdered milk, baking soda, baking powder, salt, at optional naman ang cinnamon powder. I-combine naman natin ang water, vegetable oil, white vinegar, vanilla essence, white sugar, and brown sugar. At haluin natin ng mabuti. I-combine natin ang half ng dry ingredients at mashed banana sa ating wet ingredients. Haluin ito. At ibuhusan natin ang natitirang dry ingredients and mix well. I-divide na natin ang cake batter into 5 equal parts. Kung gusto nyo na mas makapal ang cake, pwedeng i-divide into 4 equal parts. Ang gamit ko ay medium size na lanyera na may parchment paper at lightly grease ang sides. Tapos isalang na natin at i-steam natin over medium-low heat for 25 to 30 minutes. At huwag kalimutan na i-wrap ang lid ng clean cloth para hindi matuluan ng tubig ang ating cake. After 25 or 30 minutes, do the toothpick check and if it comes out clean or with few moist crumbs, the cake is cooked. Pero kung basa pa, extend the cooking time and check every 5 minutes. And then, cool cake in a pan for 5 minutes. After 5 minutes, tanggalin ang cake sa cake pan. And cool completely. At habang pinapalamig natin ang cakes, gawin natin ang condensed milk buttercream frosting. I-combine natin ang butter or margarine and shortening. Kung wala kayong shortening, pwedeng butter lahat ang gamitin. Tandaan, dapat ang butter ay malambot pero malamig pa rin. Tapos i-beat natin for 5 minutes. Ilagay na natin ang condensed milk at dapat chilled ito overnight. And then i-beat natin for 7 minutes. Isabay na rin natin ang vanilla essence. Mag-assemble na tayo, ilagay natin ang banana cake sa container. Ang gamit kong lalagyan ay clear pack. Ngayon naman, mag-frost tayo or mag-decorate ng cake. So kayo na ang bahala kung paano nyo i-decorate ang cake. At maglagay tayo ng chocolate chips. Takpan natin at i-chill natin for few minutes. At eto na ang ating no-bake banana cake with condensed milk buttercream frosting. Bago naman tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify ka sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. Well, for me, parang mas okay siya na may frosting. Kasi syempre, di ba, yung banana cake nakasanayan natin, wala talagang frosting. Pero ayos naman na meron eh. Para meron ding ibang, alam mo na, ibang flavor, ibang twist. Sarap. Saka hindi naman matapang yung ating frosting. Okay lang. And gusto ko na may chocolate. Okay lang kung gumawa rin kayo na frosting na flavored chocolate kasi nga ang banana at chocolate ay masarap na combination. Bagay sa dalawa. Ang sarap ng banana cake. And don't worry, hindi siya dry.
Mas gusto ko nga siya na may frosting. Honestly, matagal na akong hinakain ng banana cake. Kasi, syempre, parang banana cake, parang napaka-common yan. Parang ayaw mo siyang binibili. Pero, masarap talaga. Iba ang binibigay na joy ng banana cake. Kasi ako, ang lola ko, nagbibake ng cake. And isa to sa mga ginagawa niya. So, parang naalala ko siya, mga ganun. Kasi diba, banana cake is isa sa mga classic na cake natin. Sa sobrang common nito, nakikita mo nga siya sa bangketa binibenta, diba? Yung mga slice, mga ganun. Yung iba loaf. Bihira ka lang makakita ng banana cake sa mga cake shop, diba? Sa mga bakery meron. Pero walang frosting. Kung gusto nyo din na gawing cupcake, pwedeng-pwede. Actually, gumawa ako nito noon, cupcake and whole cake, yung 8 inches pa yun na cake pan. Pwedeng-pwedeng ganun. Ilalagay ko yung link sa description box. Yeah, gagawin ko rin to ulit kapag may mga parties. Kasi nga, basta, parang iba talaga yung banana cake. Nakaka-trigger siya ng mga good memories. And the smell so good. Ang sarap. Well, alam ko lang sa inyo kung gusto nyo na may frosting. Pero, hindi naman din masama na may frosting yung ating cake. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Ciao! At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng mga gusto yung brands. Ang nagawa natin ay 5 pieces. Ang cost per yield ay 34 pesos ay 91 cents. Pwede mong ibenta ng 60 to 80 pesos ang isa. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayo another dose of inspiration. Eto ang mango graham mousse with jelly ni Mr. Je. Eto naman ang kanyang mga graham floats. Meron siyang mga maha. Eto naman ang kanyang putot kutsinta. Dulce de leche. Meron siya mga jelly drink. At meron siyang yema cake. Eto naman ang mga cakes ni Miss Joy. Eto ang graham de leche ni Miss Wendy. At eto naman ang kanyang mga cakes. Again, gusto kong magpasalamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos nila. Talaga namang ang gaganda ng mga ginagawa nyo. Uy, next week na ang Christmas!
Excited na ba kayo? Or sobrang busy na ninyo? Well, ako excited na ako pero tambak yung mga gagawin ko bago magbakasyon. Kaya grabe, sobrang double time. Kayo naman dyan, sana hindi kayo sobrang busy kapag araw na talaga ng Pasko. Mag-celebrate kayo, have fun with your family. Sabay-sabay tayo magsaya kahit may mga problema tayo. Ganun naman talaga ang buhay. Kaya kung malungkot kayo at gusto nyo makalimot kahit sandali, tambay kayo sa Kusina Chef. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!